Good morning mga kalabarkada. Welcome back to Love's Island Adventure. At ito mga kalabarkada, may pupunta tayo ngayon sa may Hiroshima City. At yan yung nakikita nyo yung sasakyan na yan. Yan ang sasakyan natin. Oops, tingin muna tayo. Ito pala yung makakasama natin, si Sensei Rachel. Ayan, ohayo gozaimasu. At ito mga kalabarkada, ilalagay na natin ng mga gamit natin dito sa likod. Yan. At papaalis na rin kami. At nakaalis na nga tayo mga kalabarkada. At ito yung lugar namin dito sa Japan, Nukaishima Islands. At yung lugar namin dito ay nasa tuktok kami ng bundok mga kalabarkada. Ayan, kung makikita nyo yung view dyan, oh. Yan yung view dito malapit sa amin. At napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Ay, sana nga, dahil papunta tayo ngayon sa Hiroshima City para sa ika-4 na exam namin dito sa Japan. Sana nga makapasa tayo. At syempre, kakasama natin yan si Calabarcats Gloma. At yan din si Calabarcats GP. Yan, bali 3 kaming magkakabats na nagpunta dito sa Japan noong 2017. At bago tayo magpatuloy sa ating biyahe, ay mag-step over muna tayo para makapag-agahan tayo. Dahil mas maganda yung may laman ng tiyan bago mag-exam, di ba mga kalabarkada? Ito, hanap lang tayo ng parkingan. Yan. At ayun, nakababa na tayo at nandito tayo sa Starbucks. Yan, nag-Starbucks daw muna tayo. At ito, nag-order na tayo ng kakainin natin at kape natin. Bali, nagpapatulong tayo kay Sensei Rachel kung paano ba mag-order kasi hindi ko mabasa yung katakana sa kahirigana. At finally mga kalabarkada, yan na yung na-order natin. Yan, tinitimpla na rin ni ate yung kape natin. Ito yung caramel flavor, sarap na. So ayan, bali nauna na yung mga kasama natin sa labas. Kasi dun daw kami nag-aagahan sa labas. Mas maganda raw yung view dun sa labas, kaya dun na lang tayo kakain. At tignan nyo naman yung view mga kalabarkada. Ganda, oh. Sarap kumain dito, sarap magkape. Ayan, kumakain na sila. Tara mga kalabarkada, magkape muna tayo at mag-agahan para may laman yung tiyan. Finally mga kalabarkada, tapos na tayo mag-agahan at ito na tayo, dadaan na tayo sa mga naggagandahan at naghahaba ang mga tunnel dito na madadaanan natin papunta sa Hiroshima City. Ito yung unang tunnel at ito yung pinakamahabang tunnel na madadaanan natin. Habang nagbabiyahe tayo ay mag-shout out muna natin pala yung agency na in-applyan ko noon. Ito yung Alpatuno Agency. Ayan, sa mga gusto mag-apply papunta dito sa Japan. Ayan, hiring ngayon sila ng mga trainee. Puntahan nyo na yung Alpatuno Agency at talagang sobrang legit na yan agency na yan. Shout out din pala kay Elvis TV na pinapa-shout out ni Calabarcats GP. Ayan. At tignan natin itong mga madadaanan natin mga kalabarkada. Ang ganda talaga ng mga ginawa nilang tunnel dito sa Japan. Pinagbubutas talaga nila itong mga kabundukan para gawing daan. At sunod-sunod itong mga tunnel na to mga kalabarkada. At gusto ko palang shout out pala mga kalabarkada yung mga viewers natin at mga subscribers natin na laging nanonood at laging
abang sa ating mga bagong video na i-upload. Bali wala tayong upload sa fishing adventure natin, gawa nga nung nilaan natin yung oras natin sa pag-exam natin, kaya baka sa susunod na Sabado nakakapag-fishing ulit tayo at kakayanan natin yung lamig dito sa Japan kasi medyo malamig na. Ayan mga kalabarkada, bali mula dun sa lugar namin sa Mokushima Island hanggang sa Hiroshima City ay bali 3 oras yung biyahe namin, kaya ito nagagahan na kami para mamaya pagdating namin sa Hiroshima City ay diretso na kami mag-exam kasi alauna na yung exam namin. Ayan mga kalabarkada, sobrang ganda talaga ng mga tunnel dito. Alam nyo ba mga kalabarkada na ang mga tunnel na to ay ini-inspection nila kada taon. Tinitignan nila kung may mga crack o yung mga may papalitan na sa mga ilaw, gaya na mga ilaw dyan sa taas. Yan, taon-taon yan mga kalabarkada, ini-inspection nila. Ganon din yung mga tulay dito sa Japan, ini-inspection nila yung mga tulay na yan para maiwasan yung disgrasya gaya nung nangyari doon sa Pilipinas, diba? Sa Pangasinan, bumigay yung tulay doon. Yan. Kaya dito sa Japan mga kalabarkada, talagang ginagastusan nila talaga at dyan napupunta yung mga binabayad na tax ng mga tao dito. Talagang napupunta sa mga proyekto ng mga Hapon dito sa kanilang bansa. Sana ganun nga rin ang mangyari sa Pilipinas, na yung bulos ng tao ay mapunta talaga sa tamang paraan. Yung mga kalabarkada, dahil malayo-layo pa yung biyahe natin, ay ito, iidlip muna tayo at magpapahinga para may lakas tayo para mamaya. At sa mga nagtatanong pala kung ano yung trabaho ko dito sa Japan, bali welder po ako dito sa Japan mga kalabarkada. Yun yung trabaho ko dito sa Japan. Sa mga welder dyan, pwede nyo nang apply ng Alpha Tomo Agency para makapunta na rin kayo dito sa Japan kung nais nang magpunta dito. Ito yung pinaka last na tunnel na madadaanan na natin. So ingat, God bless, at lagi po natin patandaan, God is good all the time. So iidlip lang muna kami mga kalabarkada.